Hello mga dear, pasensya na ang mukha ni Ate Ninyo. Today is Sunday. Relax time ni Ate Ning, pero hindi ako relax. But anyway, kain tayo. Mayroon kaming gulay na luluto ni Madear. Alam mo naman yung siniman ng Madear ko, di ba? Ayan o, kung ano ba tawag na? Bean sprout, may okra, at saka sitaw, pipad, saka talong, at saka bok choy. Oh, yun ang sinasabi namin, basta hindi nag-away sa kaldero yung gulay at masarap magluto, daog na. Kung sa Bisaya, daog na, di ba? Tapos, mayroon kaming leftover na daing na bangos. And then, another leftover na chicken wings. Honey ito, tunay? Di ba? Honey chicken. At saka, yung favorite ko ng family is mangga. Ayan, mangga namin. Tapos with bagoong alamang. Alright? So, samahan nyo kami. Pasensyahan nyo yung aking subo is super big. Kasi magkakamay kami ng mother ko. Magkakamay. Sarap tayo magkamay, di ba, mother? Lami, magkinamot ba, no? Yes, lami, magkinamot. Magkinamot lang tao kay probinsya ba? Sa probinsya, no? Sarap. Basta gulay, magdaog yun sa anak. Kay gulay is life. Kasi, alam ko nami-miss na yung cooking ko. Ito naman, pakita ko sa kanyo kung paano ako talaga sumubo. Kasi nakikita nyo palagi sa akin yung mga kumakain ako ng breakfast, ganyan. Diba? Ang ano lang dito, ang sarap ng daing na bangus o bangus. Pero yung problema lang yung maliliit na tinik na noy. Sarap. Sarap kumain. Saka yung chicken wings. Halo-halo din yung kainin natin, ha? Daming mukbang. Maraming. Anong oras na na? 12. 12 pa lang pala. Ha? Nung panghali. 11:58 at 12 nga. Kaya nga, magkatulog na. So, namimiss ko na yung mga nung ano natin, yung lutong soup. Kailangan magluto ka nun. yung manok na, di ba, kalahati, tapos may sopas, tapos yung, isa, yung po. Yeah. Gusto ko yung karne na may buto-buto na may, yun ang bilhin natin Yan. next time. Next time. Grocery tayo. Malapit na birthday na mag-ama. Ewan ko kung anong gusto ni Jessica. Sigurado sushi na naman yan. Hindi ko Anong araw birthday niya? Hindi ko maano kung kailang birthday. Malapit na eh. Para makabili doon sa Bali isang buwan na lang balik. Kasi ano ngayon? 21? 21. 21 dito sa amin, which is birthday ng anak ko 17. O di mga ano na lang, kulang-kulang ng 3 weeks, di ba na? Okay. Sarap. Sabado birthday niya. Sabado. Ano, 17? 16 yung may sale na 16. Pwede na malagay lang sa refrigerator eh. Yung sushi, di ba?
Yung Friday. Friday. Yun, may sale na 25 lang. Kaya lang dun ka magtatrabaho sa kabila eh. Saan? Doon sa Wilmette. Yung, di ba, Friday eh. Paano tayo makabili eh? Kaya mo. May paraan yun. Ito naman isa. Hindi natin alam. Umaga. Kaya nga, yung pagbili ba, bibili tayo ng sushi sa birthday. Kaya nga, yung ano natin gagawin is, pwede mo gumawa, di ba? Gagawin lang. Kung mali mo, bibili yung daddy. So, magpapunta doon. Ganun lang yan. Pero hanggang tanghali lang ba yun? Ngayon, hanggang gabi. Hindi, hanggang gabi. All day na yan. Pwede naman yun. Sarap ng kain namin. Ha. Pero ang hangto isang, may halo ba to? Ay. Halo. Yung chicken wing, may honey chicken wings, saka yung spicy one. Kasi spicy lagi sa ibabaw. Kaya ito sa ilalim, hindi spicy. Pero okay lang. Kaya lang naman yung aanghang niya. Nagagawa tayo yung lumpia. Yung ginagawa mo. Yung Vietnamese. Oo nga. Yung spring roll. Gusto ko yun. Taka, ang dami ko ng weeks na hindi. Kailan ba akong huling nagluto? Tagal na. Yung ginagmay tawag sa amin. That was 2 weeks ago. Anong ginagmay? Menudo. Yung maliliit na alam mo, in-upload ko sa YouTube yun. Since then, kasi kahit hindi ako nag-upload sa YouTube, at di pa paano, nagluluto ako. Pero hindi, nagluto pala ako ng spaghetti. Ay, yung sauce. Spaghetti. Pero not necessary ako kasi sinanay ko luto nung iba. Yung pasta lang. Naku, tres. Oh. Nakatok na naman. Baka sa labas yun ay. Ito siya, Sarap ng gulay mga dear. Basta mga ganitong gulay as in. Kahit wala siyang sahog masyado. Sarap. Diba? Pero itong mga iba kasing pagkain like gaya ng bungos. Nakakadagdag ng gana. Kaya minsan, ayaw ko nandito sa bahay eh. Kasi wala akong ginawa kundi kumain na kumain. Kaya minsan, pag trabaho ako, kung anong lang baon ko, sandwich, yun lang. Tapos pag uwi ko, minsan hindi na ako kakain, tsaka nakakain pag dinner na. Minsan, pag uwi ko naman, gutom ako, kakain ako, hindi ako magdi-dinner. Pero nandito ako sa bahay, maka 3 times a day talaga ako. Di ba na? Breakfast, tapos ito lunch, sigurado mamaya kakain na naman ako. Sarap kumain eh. Lalo pa yung mga ulam ng ganito, di ba? May mangga, may daing na bangus, mayroong gulay. Kaya anyway, sarap ng kain namin ni Mother Dear. Sarap eh, may intermission lang niya. Yung katok-katok eh. Last na sabi niya. At least nagaganyan lang. Okay mga guys.
Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa subo ko na malaki. At saka hindi ko talaga marunong gumamit ng magkamay. Samantala, lumaki naman ako sa probinsya. Kasi, marumi yung, di ba yung iba, sarap-sarap tingnan magkanamay. Si Beote. Na talaga, ginasarap-sarap talaga na hindi kakalat. But anyway, okay, bye! See you. Bye!